rong-rong ikiaratam dahil win matindi ba yang foundation yang Olympic na pamilya win yak win teka niya yan ang matindi scientist ima Rio Patrowanto Kukuranikan nandan yay win segera ketuai di na naman pumotso MMC while isang palagi nakarataw Those can Kaya ito. Saan ka pong? Saan ka pong? Kumiyan katawan may pinya, walang pang yaw ulay. Nag-July na bunod sa. Dan matong lapa pang yaw na bunod sa tama. Budaya beliau. Bahawa sa bahan sa karya kumusap na kailangan Betul dari beliau.